Hello mga kabusog! It's been a hectic week. It's the last day of the week. Medyo loaded. Madaming ginagol for the week. And may mga biyahe pa sa mga susunod na araw. Kaya medyo loaded ngayong araw ko. Nakakapagod pero I'm looking forward to go to a place that I would like to be in. Especially ngayon na madaming mga ginawa at medyo pagod, medyo stressful. But and I want everyone okay, to come and join para masama ko kayo sa happy place ko. But before we go there at masama kayo lahat doon sa aking happy place, magpakalala muna pala ako. Ako si Ruben and everyone usually calls me Baba. What my friends or most of my friends call me. And I welcome everyone, mga kabusog, to Baba's Taste and See in a Blaze. And by the way pala, please consider to subscribe and hit the bell button para mag-update po kayong lahat sa videos ng Ablaze Communication. Tara, G! Magandang araw sa inyong mga friends. Papunta tayo doon sa isang lugar dito sa Quezon City kasi may bibiliin tayo. Bibiliin ako especially after a full day's work. Ang unang-unang bagay na pumapasok sa isip ko at siguro sa marami sa ating lahat yun kapag may isang araw na pagod, nakaka-stress, ay ang unang-unang pumapasok ay pagkain, particularly comfort food. Pero tanong ninyo, ano ba yung comfort food? Ang comfort food ay any na pagkain, okay, gives us a sense of good feeling after eating. Yan ang comfort food. So, marahil siguro tatanungin mo, ano naman kayang examples ng comfort food? Well, walang isang specific na example nun kasi subjective kasi yun. Iba-iba kasi ang comfort food ng iba't ibang tao. For example, pwedeng comfort food, sabihin natin kahit ng any sweet related food. Suman, pwede siguro ice cream, pwede siguro bibingka, o pwede rin na noodle type. Pwedeng ramen, pwedeng mami, pwedeng pancit canton. Or yung any kind na nilalagyan mo ng sabaw, okay? Or pwede rin naman siguro yung mga tipong siomay, tinapay, pinakasimple, mga tipong baho o kaning lamig na nilalagyan mo lang siguro ng itlog o nilalagyan mo lang ng century tuna, pikes na, talo-talo na, diba? Babardagulan na yon. Yan yung mga iba't ibang klase ng comfort food. So ngayon, dadaling ko ngayon sa isang lugar na kung saan ako bumibili ng aking comfort food. Kaya samahan niyo ako. Tara! Dito na tayo ngayon and we're very much ready to review ang ating mga binili. Ito nasa plastic labok, paper bag, okay, di ba? Ito ang mga iba't ibang mga siopaw na ating binili. Saan siya di mo nakamay sa raok? Ayan. Parang may pitong boses na ako naririnig ngayon. Kainin mo na ako. Pero bago ko kainin, bago dito review, kailan ba ating kinakain? Kailan ba tayo naghahanap ng comfort food? Usually, hinahanap ng tao sa negative or sa positive. Okay, so yan ang mga times or circumstances na naghahanap tayo ng comfort food. So, ngayon, simulan natin. Let's dig in! Makita nyo itong branch na ito dyan sa may Banawe. Okay, sa Banawe, malapit sa Retiro. Okay, na-order, available na sila sa Grab. Kung tip po namin, hindi po kami sponsor po ng Grab. Okay, kaya naman.
Okay, so pero ito po ay order po namin kayo online. So simulan po natin. Okay. Huwag niyong kakalimutan po na meron pong papel sa ilalim. Baka kagat ka rin ang kagat agad. Makagat niyo yung papel. Kaya kailangan kakagal niyo na po yung papel. Ayan. Okay. Sige. Alam niyo, isang bagay na natutunan po. Sabi sa akin ng nanay ko. Magpasalamat sa lahat ng pagkakataon. Yun ang lagi sinasabi nanay ko. Kaya sa pagkakataon na meron akong sopo sa harapan ko, hindi lamang isa, pero pito, tayo'y magpasalamat. And to thank the Lord for all of this blessing that He's given us this very day. So let's come before the Lord. Let's all together say, in the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord. It is I give you God to receive and thy bounty through Christ our Lord. Amen. The Father, the Son, of the Holy Spirit. Amen. Ayan, simulan na natin. Ayan. Yung kanyang tinapay, malambot, maputi. Kaya na ito, mainito for sure. Kasi pawis-pawis kasi kayo na yung paper pag nung dumating. Kaya tinaman, tikman natin, sinuksan natin. Okay. Wow. Ito, first time ko ito matitikman. Okay, kung makikita nyo sa loob, bola-bola siya. Favorite ko pala usually bola-bola. Less of the asado side, pero more of the bola-bola. Kita nyo, merong proportionate yung laki ng laban sa loob. Saka doon sa mismong tinapay, okay, yung mismong pao, okay, o yung mismong white bread. Okay, usually kasi may mga shoko kasi pag kinagat mo, kahit na malaking agat mo, tinapay lang ang agat mo. Wala pa kasi yung laman. Pero ito proportionate. Okay, masaya ako na proportionate siya. So, tikman natin. Pwede. Naglalaban yung alat, nagtutok na maalat, at yung pork, yung laso ng pork, matitikman mo, hindi siya tinipid na pork. Masarap yung pagkakamarinate ng pork. May lasa, malasa siya. Okay? Tapos kinukompensate siya noong lambot ng tinapay. Pwede. Bad man, gusto yung nakaset up na mabibig. Ito mabibig kaya. Ipapart ko muna sa pismi ko para magsalita. Okay. Yung ngayon, makikita nyo ngayon, merong slight ng chorizo sa loob. Nakasa ibabaw ng mismo. Yung, eh, ito. May chorizo dyan. At merong ito dumaran sa ibabaw. Okay. Feeling ko yung chorizo na yan matamis at maglalaban dyan yung alat sa kayong tamis ng chorizo. Yung, okay to, okay. Ayos. Okay. Bago natin i-review pa ito natin tira mga siopaw, matanong ko nga sa inyo, ano ba ang nadudulot ng comfort food sa inyo? What does it bring? May mga tao akong tinanong din, ang sabi nila, it brings them comfort, ng comfort food eh. It brings them calmness para merong feeling of relaxation. Minsan daw, ang comfort food, nagbibigay daw sa kanila ng feeling ng something lightness. In the middle of a very heavy day, when you eat a comfort food, it brightens up the day. It lightens up whatever heavy burden or heavy things that you're going through, the person is going through. Isa lang ang bagay na napansin ko. It's all synonymous with happiness. Ang comfort food, nagdadala ng ligaya. Ang comfort food, nagdadala ng saya. Tingnan mo, i-review mo yung sarili mo pag kumakain kayo ng comfort food, di ba? At the end of the day, or after mo kumain ng comfort food, ano ba ano, there's a little happiness, there's a little joy that it brings. Comfort food anticipates happiness. Ang comfort food daw, in a bad day, at alam ko nag-order ka ng comfort food, alam mo parating na, ang sinasabi niya, ang comfort food daw na, feeling na, oh my gosh, ayan na. Oh my gosh, parating na. Okay? Para katulad din ang kanta, alam mo yun. Ayan na! Ganun. Comfort food anticipates happiness. Because that's what every person would like to achieve. To have that feeling of happiness. At ito ang dinadala ng comfort food. Kaya ngayon,
Let's dig in. I-review po natin ang tatlong natitirang mga siopaw na ating binili. Una po natin dito sa special siopaw po ng lechon. So, naka-bulk pa rin natin special. Ano yan? Ang laki. Kung i-compare mo dito. Malaki. Okay. So, tignan natin. Ay, my goodness. Kita nyo naman. Tingnan nyo naman ang loob. Malaki ang laman. Siksik. Okay. Walang hangin. At kung titingnan yung loob, malambot. Okay. Siyempre, ayun mo kumain, di ba, ng sopo naman na matigas yung tinapay. Kaya ito, malambot. Kita-kita mo ito, merong carrots, baboy, itlog. Hindi mo lang ito itlog na maalat, pero ito itlog talaga. Saka may chorizo sa loob. Okay, ito pa natin. Pwede, sarap. Masarap talaga. Oh my goodness. Ang sarap-sarap. Masarap. Masarap siya. As in talaga. By the way, sinasabi nga daw nila, when every bad day, comfort food will always bring happiness. With that thought, malaman mo lang comfort food makikipagbardagulan sa mga oras na feeling mo lugaw na lugaw ka. Bibigyan ka lang saya ng comfort food. Diba? I don't know if I'm chicken. Ito kanina, asado. Ito yung asado, ito yung parang chicken bola-bola nila. Ah! Woo! Manatin ng walang saksa. Kasi doon mo malalaman kapag masarap talaga. Hindi in-enhance ng sarsa yung lasa nung yung niluto na sopo. Consistent? Ganun pa rin yung tinapay? Pare-pareho ang consistency ng tinapay ng kaulon. Maayos. Kahit na malamig, malambot pa rin. Masarap. Tip mo natin itong laman ng manok. Iba ang lasa nito dito. Ito kasi makita mo dahil mong ingredients. Pero ito, iba. Ang manok ito kasi ito baboy kasi. Ito, alam mo na, kasi first time po siya natikman, kadalasan kasi ang kinakain kasi jumbo pao. Yung baboy ito kasi chicken. Masarap siya. In a way na, kasi nga manok nga siya, hindi siya yung typical na baboy. Okay? Kaya ang lasa noong manok kapag sinama mo doon sa siopaw, parang iba naman yung sensation at yung taste buds mo. Iba kasi manok, hindi katulad na nasa, nakadikit sa isip natin kapag siopaw, baboy. Kaya iba siya. Masarap. In fairness, masarap siya. Ito ang aking ultimate comfort food. Kasi first time po nga nang nakakain na itong chicken asado, chicken bola-bola pao. Ito talaga ang kinakain ko talaga lang. Actually, kaya nung umaga, pakulo ako nito, nagpa-steam ako kasi meron akong stock kasi dito sa bahay, sa refrigerator. Pina-steam ko, umalis ako, nakalimutan kong kunin. Kaya medyo nag-dump-dump ako kasi nag-isipin ko kayo na makakain ko siya, pero hindi ko nakain. Ito natin ngayon, titikman. Ito ang Kaulun Jumbo Pao. Sobrang siksik, ang hirap biyakin. Ayan, may chorizo, baboy, marami, hindi pinipit. Ganun din, may piece of meat sa ibabaw. I assume baboy din na baboy ba ito o baka. And as ito lumalat sa gitna,
and then with chorizo. Hindi ako usually gumagamit ng hot sauce. Pero ito talaga. Yung sweet sauce. Iba talaga. It brings a lot of good memories pagdating sa comfort food. It's not a jumpy pop. Kamataan to, kalapasan ng tatay ko. It has a lot of good memories. Masalim yung mga panahon na hirap, mayroon na nag-struggle, mga panahon na pressured. Kumain talaga ako. It brings back a lot of good memories. Ano mga good memories na dinadala, na binibigay ng comfort food sa'yo kapag kinakain mo siya? Sarap talaga. Ay, natapos na rin. Malinis natin table, pero alam niyo talagang super saya ko talaga sa lahat nating mga Shopon na review. Perfect. Masaya-masaya ako sa mga nirin natin Shopon. Dahil kasi yun ang aking comfort food. Nakita niyo naman talagang it brings something. Kanina nga sabi natin, di ba, ang comfort food brings something to every person. Unang-una, physically, nabubusog tayo. Pag kumain ka ng comfort food sa gitna ng isang stressful day or challenging day or struggling day, pagkatapos mo kumain, nabubusog ka. Pero hindi lang naman nagkatapos yun sa physical, may emotional benefit din ng comfort food. It brings you and everyone, just like you and me, happiness, ligaya. Yun ang nagbibigay ng ating comfort food. O mga kabusog, ano ang inyong comfort food? Or better yet, sino nagbibigay ng ligaya sa iyo? You might consider to buy a comfort food dun sa mga tao nagbibigay ng ligaya sa iyo. Just like to show how much you care, that you're there for them. Just like how they spend time and give their time to you, especially yung mga panahon na kailangan. And please also consider to comment downstairs. Salabi pa tayo! Okay mga kabusog, please do consider to click like, subscribe and share, and also comment down below yung inyong mga comfort food stories. Okay? Or baka siguro may mga iba kayong mga pagkain na gusto niyo pong ipareview sa amin, please also do comment that. Tulad na siguro pwede kuchinilyo, pwede para kung malaman at mabasa na makasama namin na yun ang gusto nyo, as many as you want. Pwede. Imagine kuchinilyo. Okay, so there! That ends our vlog for today. We hope to see you again in our next vlog. I'm here at Baba Steaks & Sea in a Blaze. God bless everyone!